Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality dry detergent. Yan. Uy, batiin lang natin, partner. Siyempre, speaking of celebrating life, celebrating with travels, pauwi na naman ng Pilipinas ito at nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Batiin natin ang happy birthday, Boss Jamie Bagtas! Happy birthday! Boss Jamie! Pauwi na Isipin mo yun, naman no? ng Pilipinas yan, partner, next week. Isipin mo yun, no? Parang kakadating niya lang ng Pilipinas, uuwi na naman ng Pilipinas. Iba talaga pag mapera. Correct. Parang Diba? fourth time yata this year na umuwi siya. O, isipin O, mo. parang- diba? Parang Parang. ka lang ng Laguna. Correct. Parang panso lang ito. Fourth or third. Tama. Feb, Oo. May, September. Parang fourth time Oo. niya this year. Iba Samantalang din. iba, 4 years nag-iipon bago makabalik ng Pilipinas. 4 years nag-iipon para makapunta ng Amerika. O Oo. iba talaga, pang malakasan. Siyempre yung pagstay niya pang pang panandalian lang, para mas mahaba pa nga yata yung biyahe niya minsan. Correct. Kaysa yung pagstay niya dito sa Pilipinas. Totoo yan. Ganon. Iba talaga pag mapera. Diba? O, Boss Jamie, happy birthday. Happy 27th birthday. Sana. Ayan. 26, Ah, hindi, 26 lang. 25 years. Ah, okay. Oo, sabi niya 25 yeyears na daw siyang nasa Amerika. Akala Yun. ko 25 years working. Oo, at 25 years na rin siyang working. Di ba? Parang tayo pa ito, Oo. more than 20 years na tayong working. Oh, Oh, my yan, God. mga quarantine na talaga Mga pag ganyan. quarantine feels. Happiest birthday sa'yo, Boss Jamie Bagtas. Oh, At naway enjoy. maging bongacious ang iyong birthday today. And naway bongacious din ang iyong pag-celebrate ng birthday pag uwi mo ng Pilipinas. Kasama yung Love Radio family. Uy, so Yan. double celebration. May Yes! celebration siya ngayon. Kung sino man ang kasama mo, Boss Jamie, enjoy mo lang yan. Yan. At pag uwi mo dito, kami naman yung kasama mo. Oo. Sure, enjoy mo rin tayong yun. lahat. Oo, Yan. correct. Diba? Happy birthday sa'yo, Boss Jamie. At sa lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok sa atin via Love Radio Palawan. Ayan. Yes. Tatumbling ako dyan bukas. Diba? Ang daming ginagawa. Ganun talaga. Kita-kit sana. Oo, habang Anong may kausap ka na ba lokal doon? Meron nauna na yung PA kong si Jens. Ay, partner. naku, May tumitikim natikman. na tumitikim na yun ngayon. Tumitikim na ng lokal. Sabi, naku, na-mention pa, nausog tuloy. Tumitikim-tikim na siya ngayon. Alam mo, partner, speaking of mga tikim-tikim yung mga ganyan, Oo. natatawa talaga ako sa galing ng yung mga iba, yung mga single. Kung Oo, paano na sila tumitikim? kung paano sila parang yung tinginan pa lang, alam na. Hindi naman kasi ko ganun nung bata ako. Alam mo, para, Iba yung diskarte mo nun. Oo, Malay mo ngayon, yun ang paraan ng Oo. pakikipag, Iba- tikiman ngayon. Iba yung, basta iba. Parang, ang bilis na lang mga pangyayari, nakakalurke. O mag-ingat lang po sa mga tikimang Baka ganap, pumalason, ha? Oo, totoo yun. Baka malason, baka Baka expired magkasakit. yung makain mo. Oo, ganun. Medyo sasalain din ng konti. Amoy-amoyin mo rin muna. baka panis kasi. Salat-salatin muna, friend. Bago tikim-tikimin, ganun. Hello sa mga kaibigan natin sa Palawan. Yan, hello po sa Napakagandang inyo. lugar. Yan, oo, ang ganda niyan. Diba? Napakaganda ng At ang lakas natin dyan, partner. Yes. Sa Love Radio Puerto Princesa. Ayan. Uy, ang pa-underground river ba kayo doon? Baka, tingnan natin, partner. Pagdasalan natin ng mga bagay-bagay. Malapit ba ang Love Radio Palawan Saan? sa underground river? Hindi. Malayo. Oo. Okay. Depende. Underground tunnel na lang. Oo, dito ka na lang, daan ka na lang sa underground towel. Bukas na ba yung Lagos ni Lad? Habang di ka Mukhang pa malapit-lapit Oo, na. habang di ka pa nakakarating ng Ayala Palawan. tunnel na lang para totoo na. Oo, para Malapit talaga. totoo. Bonnie, pwede din. Bonnie Kung Tunnel. saan ka, pwede na saan ka yan. malapit. Ayan. So, shoutout po din sa lahat ng mga kabisya natin, na mga nagpapa-shoutout na mga nanalo nitong recent na barangay election. So, di ba, Yes. congratulations po sa inyo. Ang ang pag-announce po ng pagkapanalo, meron 250 lang po. Charot.
Yung pag-congratulate sa radyo, pwede ding 5,000. Pwede din. 5,000 tas itutulong natin sa lugar ninyo. Yun yung mahalaga. Yan. Oo. Pag napansin yung mga kaibigan, 'di ba yung barangay election, siyempre konti lang, mapapansin mo konti lang talaga eh. Makita mo yung score na or yung points or yung votes na nakuha, points tuloy. Oo, yung votes mga na votes. nakuha ng mga tumakbo, konti lang yung lamangan nila. Meron nung kakilala, sobrang kabang-kaba siya. Dahil- Talaga yung kada bilang. Oo, kasi pwedeng Parang isa, basketball dalawa. lang eh. Correct. Yung dikit yung laban. Tapos parang last few na lang yung natitira. Parang last few votes. Dalawa lang yung inilamang, yun yung Niya. pinanalo niya. Grabe, Isipin no? mo, pag nawala yung dalawang yun, Correct. Kung halimbawa, panalo yung uminom kabila. sila nung araw na yun, di ba, Oo, partner? or tie kayo, Correct. di ba? Pag tiebreaker, di ba, Toscoin? hindi, sundutan, paramihan na Sundot. mabubunutan. Sundot ko langot. Parang makaing sundot ko langot. Yun daw ngayon eh. Hindi na pala Toscoin. Oo. Di ba, isipin mo yun, no? Imagine yung kaba. Dalawa, correct. Kasi Oo. sanay tayo sa national elections eh. Na maramihan talaga. Correct, na hundreds of thousands yung lamang. Di ba? Oo. Minsan millions pa. Pero Oo. kapag yun nga, yung barangay level, Correct. kaya talagang every vote matters eh. Di ba? Totoo. Meron akong kaibigan na tumatakbo, partner, sinigurado niya talaga na lahat ng mga manginginom, hindi sila iinom ng araw na yun. Para makaano sila. Para Makaboto. makaboto talaga sila. Kasi gets ko yan, partner, yung dalawang Kabang-kaba yung dalawang, siya eh. nakaka-nervous talaga. Naku, parang konti na lang yung yung natitira. Tapos malaman niya, dalawa lang yung lamang niya. Isipin mo, Grabe, no? Kung nabasa pa yung siguro yung balota, kung ano Correct. man. Totoo yung kung nadapa pa yung yung may hawak ng balota. O kaya yung dalawang itong dalawang tong botante, yung nagdadalawang isip pa, yung unsure sa iboboto nila. Oo. Diba? Tapos yung boto na yun biglang napunta sa kabila. Mga Ganun. ganon. Parang sige na nga ito. May mga ganung botante unsure eh. Sige na. Pareho ko naman silang mahal, pareho ko silang kaibigan. Ito na, mga ganon. Oh. Well, congratulations. Congratulations sa mga nanalo at naway maganap ang lahat ng mga naipangako, 'di ba? Maitupad ang lahat ng mga naipangako. Correct ka. Ayan. Maibigay ang tamang serbisyo sa mga tao. Yes. Yun po ang kailangan ng LGU ngayon, ng barangay ninyo. Sana may sa katuparan ang maayos na pagsiserbisyo. Tama. Yan, maglingkod po tayo ng tama sa mga tao. Yes, sa true lalo. Pero believe tayo sa ganyan. Oo, Ako sobrang akong believe totoo sa ako mga rin, yung ang partner. ang puso nila ay nasa paglilingkod na Oo. parang talaga ba? Nakakatuwa. At totoo kasi isipin mo yung partner, yung alam nila kung saan ka nakatira eh. Oo. 'Di ba? So anytime na whatever, may sugat yung anak, may lagnat yung kapatid, Oo, ilalapit may sunog sa'yo sa yan. ganun, lahat 'yan. May ingro na lumabas, 'di ba yung mga ganun, sa'yo lahat 'yan. Kaya nakakabilib eh. Totoo. Kung papaanong Tutunan. hindi kayo nababaliw kasi problema nga lang sa loob ng bahay natin, 'di ba? Ang hirap minsan nababaliw ka na parang paano ko 'to i-manage, 'di ba? What more yung nasa ibang lugar ka. Ay, Totoo. nasa ibang lugar Outside your your house na pinaglilingkuran mo yung buong community. 'Di ba? Totoo. Nakakabilib yung ganyang klase mga leader. So, wag po sayangin yung pagkabilib sa inyo ng taong bayan. Tama. Yan. Good luck sa mga bagong leaders natin. Yes. Galingan niyo po ang inyong performance. Correct. O siya, kami po i-exit na mga kabisyo. Salamat sa pagtutok sa amin. Mamaya tayo ulit 9:20-ish. Pahinga-pahinga. Bye!